Gusto mo bang mag-staycation sa ganito ka-relaxing na lugar? Yung para kang nasa European farm, medyo parang fairy tale nga rin eh. At nakakatuwa, marami ditong tupa, kambing, baka at iba pa. At pwedeng-pwede mo rin silang lapitan kung hindi ka natatakot. Napakaraming mga picture-perfect spots, ang lawak ng lugar at talagang marirelax ka. Last year pa gusto ko nang pumunta dito eh at sa wakas ngayon natupad ko na rin. This is Heavenly Farm Pool Villa located sa San Francisco, Magalang, Pampanga. Available din ito sa Google Maps para hindi na kayo mahirapang maghanap. Nagstay kami dito with my family at itutour ko muna kayo sa villa namin. Ito yung unang kwarto, merong higanting double deck, kasya yung 5 people sa bawat level. So dito pa lang 10 packs na. And then ito yung common area natin. Ang dami niyang long table, so perfect pang team building. Meron ditong shower area para sa mga magsuswimming. And then ito yung kitchen, meron niyang stove, sink, microwave, refrigerator at water dispenser. Ito naman yung main bathroom natin, separate yung shower area sa toilet. And then punta naman tayo sa pangalawang kwarto na mas bongga. Fully air-conditioned ang mga kwarto natin at meron ding wifi. And then double deck din dito. Kasya yung 8 tao sa kwartong yan. And then eto yung gustong gusto ko eh, yung malaking glass window overlooking ng buong farm. Ayan, at malakas nga yung ulan nung nagpunta kami pero ang ganda pa rin ng vibe ng lugar. Ang swimming pool natin walang chlorine at pinapalitan ng tubig kada may bagong guest. Covered din yung pool, so umulan man o umaraw, okay lang. At solong-solo mo nga yan, maghapon, magdamag. Pag nilamig ka naman, pwede ring mag-bonfire. Pagdating ng dinner, syempre magbubudel fight kami at nag-video na rin. Ang dami pa nga nilang pwedeng i-develop dito eh, sa sobrang lawak ng lugar. Sa umaga, eto ulit ang tatambad sa'yo. Ang sarap gumising sa ganito kagandang lugar. Sobrang gaan sa pakiramdam, halos gusto pa nga naming mag-extend ng isang araw pa. After ng morning swimming, nag-prepare ulit kami ng budel fight for breakfast. And by the way, lagi pala kami ina-assist ng caretaker nila. Shoutout kay Kuya na napaka-accommodating at pati sa mga bio green boys at farm boys na nagme-maintain ng lugar na to. Ang sarap nung stay namin dito, na-enjoy talaga namin yan. Very comfy and peaceful, yung malayo sa ingay ng city proper, pero hindi mo kailangang magbiyahe ng malayo. So kahit tag-ulan na, pwede pa ring makulayan ng mga drawing nyo. Kung gusto nyo ring maranasan yung ganito kabongga na staycation experience, punta na rin kayo sa Heavenly Farm Pool Villa and enjoy!